Sa mga hindi po nakakalimot mag-subscribe sa ating channel, ay naniniwala akong sila yung may busilak ang puso at mabuti ang kalooban. Salamat po sa inyo. Naway pagpalain pa kayo. Bago tayo mag-umpisa, muli kong isya-shoutout ang bagong members ko bilang Aswang supporters. Shoutout po kay Joyce Panes. Nasaan ka na kaya ngayon, ma'am? Ba't di ka na nagko-comment? Salamat po sa pagmamahal at walang sawang suporta, ma'am. Ingat ka palagi. Magsimula na tayo. Mapagpalang araw, Sir Casper. Ang kwentong ito ay mula sa aking pinsan na itago na lang natin sa pangalang Lando. Nakasuhan si Ramilando. Aksidente niyang nabangga ng kanyang rumaragasang kotse ang isang batang babae. Hindi man sinadya ngunit hindi niya rin masisisi ang pamilya ng bata. Dahil wala nga namang magagawa ang paghingi niya ng tawad kung hindi na maibabalik ang buhay nito. Tumilapon kasi ang bata dahilan ng pagkamatay nito. Maluwag sa kanyang kalooban na tinanggap ang hinatol sa kanya. Alam niyang pagkakamali niya yon, pero may isang bagay lang siyang kinatatakutan. Ayon ang hindi niya kontroladong pagpapalit ng anyo tuwing siya ay nagagalit. Ayon kasi ang malabo niyang maiwasan kung puro masasamang tao ang kanyang makakasalumuha. Nabibilang sa mga angka ng aswang si Lando. Ngunit kakaiba ito. Mabuti itong tao at aswang. Ang ayaw niya lang sa lahat ay yung hindi niya nakokontrol ang kanyang sarili tuwing siya ay galit na galit. Kaya bago pa man siya ipasok sa selda, nanalangin mo na ito sa kanyang Panginoon na huwag sana siyang makaharap ng masasamang tao na magtatangkang magpakawala ng kanyang bayolenteng pagkatao. Pagpasok niya ng selda, mabuti at kagaya niya, normal lang din ang mga kasama niya. Halos pareho-pareho lang sila ng kaso sa iisang selda. Mga mababait naman ang nakakasama niya. Pero ang nakasundo niya lang talaga ay itago na lang natin sa pangalang Roel. Halos kaidaran niya lang ito. Taga Marawi raw ito. Kaso ang nangyari, driver siya ng van at may nabangga siyang nakainom na motor. Namatay ito kaya kailangan niyang makulong. Naging maayos ang pananatili nila sa kulungan. Bagamat mga nadamay lang, makasalanan pa rin sila sa mga mata ng mga pulis. Pantay-pantay sila ng trato pero madalas talaga silang pahirapan. Na kahit pagod na pagod ka, kailangan mong bumangon ng maaga para mag-ehersesyo, magsomba at maglaro ng mga sports. Kung minsan, maglilinis ka pa at mapapalo ka kung tatamad-tamad ka. Nasira lang ang pamamayapa nila nang ilipat sa kanilang unit ang isang matipunong mayabang na lalaki na kung tawagin nila ay Commander Tiger. Halos lahat na ata ng nasa kulungan kaya nitong batasin, kahit mga pulis, tropa nito, at parang takot din sa kanya. Yung pagkain nun, sobrang dami, pero hindi nagre-reklamo yung chef. Parang mas batas pa yung Tiger kesa sa mga
nakakataas sa kanila. Lahat ng nakakasulubong nito, hindi siya kayang titigan, para bang may takot sa kanya. Marami rin kasing nagsabi sa mga matatagal na doon na marami raw binubugbog si Tiger at ang kaso daw niya ay murder. Hindi naman nabahala si Lando at Roel dahil malabo namang makaharap nila ang dambuhalang lalaki na iyon. Ngunit nagkamali sila. Paliit ng kani-kanilang mga mundo. Madalas nila itong makasalubong, makalapit sa mesa, makasabay sa pag-ihi at kung ano-ano pang hindi inaasahan na senaryo. Silang dalawa na lang ang umiiwas dahil ang gusto nila magtino sa loob ng kulungan, hindi maging bulakbol at magkasala pang muli. Sa pagtagal nila, namomroblema na si Lando dahil nga sobra na ang pagnanais ng kanyang kalamnan na makatikim lamang ng kahit kaunting karne. Ayon kasi ang hindi niya matitiis sa lahat. Wala naman siyang pagpipilian dahil nasa loob siya ng kulungan. Hindi naman niya pwedeng kainin yung mga tao doon dahil baka patayin siya. Kaya ang diskarting ginawa niya, lahat ng pusa o asong ligaw ang mapadpad sa kanila, kinukuha niya at binabalikan kapag tulog na ang lahat. Tsaka niya ito nilalantakan at umaalis ng parang walang nangyari. Inamin niya kay Roel ang tunay niyang pagkatao. Laking gulat niya nang hindi man lang ito natakot o nandiri man lang sa kanya. Niyakap pa siya nito at sinabing, "Ayos lang yan, tol. Kahit ano ka pa, huwag mo lang akong kainin ha." Wika nito. Sobrang saya ng puso ni Lando noon dahil sa kauna-unahang pag-amin niya, natanggap siya agad. Hindi na rin siya nahirapan pang maghanap ng tiyempo para kumain ng sariwang karne dahil tinutulungan na siya ni Roel. Hanggang sa isang tanghali, kumakain sila sa kantin. Punuan ng mga oras na yon dahil nahuli na ng kain ang mga nasa kabilang palapag. Iisa na lamang bakanting upuan at iyon ay sa tabi ni Roel. Sakto namang kakakuha lang ng pagkain ni Tiger. Nagpalingalinga ito sa paligid na tila naghahanap ng mauupuan. Inutusan na lang ni Lando si Roel na yumuko para hindi sila mapansin. Ngunit sa biglaan naman, narinig nila ang pagpatong ng plato sa lamesa at may nagwika pang, "Umusog ka. Ayoko nang masikip. Doon ka nga." Si Tiger, nasa tabi na ni Roel. Hindi sila kumibo at kumain lang hanggang sa nagsimulang magkwento si Roel at Lando. Sobrang saya nilang nagkukwentuhan tungkol sa kanya-kanyang buhay nila dati nang biglang sinuntok ni Tiger ang lamisa. "Kumakain ako. Ayoko nang maingay. Naiintindihan niyo ba? Nakakawalang gana. Batukan ko kayo eh." Galit na galit nitong sigaw. Pasyensya na," utal na sagot ni Roel. "Dako pre, pasyensya na. Hindi naman namin alam," sagot pa ni Lando. "Anong pre ha? Wala akong tropa dito. Lalo na yung kagaya mong patpatin at lampa. Commander Tiger ang pangalan ko, hindi pre. Makaalis na nga. Baka ano pang magawa ko sa inyo." Umalis si Tiger at
Inakmaan pang susuntukin si Roel sa ulo. Napansin pa ni Roel na galit si Lando. Kaya agad niya itong sinaway at pinakalma. Laking probinsya si Roel at marami siyang alam sa mga aswang. Panigurado, malaking gulo kung sakaling hahayaan niyang umiral ang galit ng kanyang kaibigan. At ang mas malala pa, ma-expose ito at mabalita pa at mapatay. Sumapit ang gabi. Nakahiga na sila sa banig. Bigla namang naglabas ng saloobin si Lando. Pre, di ko talaga makalimutan yung kanina. Inis na inis ako. Buwisit yung tiger na yan. Nako pre, hayaan mo na. Ang importante inakmaan lang ako. Tsaka palampasin mo na. Nakalipas na eh. Ito naman oh. Di talaga eh. Inis na inis ako. Sasagot pa sana si Roel nang may isang boses ang sumingit sa kanilang usapan mula sa kanilang kanan. Hindi madali si Tiger. Protektado yan ng mga pulis. Kami dito na matatagal na. Matagal niya na ring binabata-bata. Kayo, pagtagal nyo, ganito na rin ang bagsak ninyo. Kahit mga pulis, takot dyan eh. Leader ng sindikato yan. Marami nang napatay at walang sinasanto. Pagpapaliwanag ng lalaki sa gilid. Hindi maintindihan ni Lando kung bakit siya galit na galit kay Tiger. Basta ang nasa isip niya noon, may atraso sa kanyang lalaki sa hindi malamang dahilan. Kinabukasan, nagtanong-tanong pa si Lando sa mga kasamahan niya sa selda tungkol kay Tiger. Isinantabi niya muna si Roel dahil sobrang napapaisip siya patungkol kay Tiger. Sa sobrang dami niyang nakalap na impormasyon, doon niya napagkone-konekta ang mga bagay at napagtanto na baka si Tiger at ang grupo nito ang namaril at nagsunog ng tahanan ng kanyang ama. Ang ama niyang nagpalaki sa kanya at ang pinakamalakas sa kanilang angkan. Ang huli niya kasing nalaman, may nakaaway na sindikato yung papa niya. Naalala niya pa kung paano isinalarawan ng kanyang ina at ama ang itsura ng leader ng mga sindikato na yon. At talaga namang tamang-tama sa pisikal na anyo ni Tiger. Naresolba niya sa loob ng isang araw kung saan nanggagaling ang inis niya kay Tiger. At ang inis na yon ay napunta sa galit. Hindi siya natatakot dahil malakas lamang si Tiger sa labas ng rehas. Dahil narito ang kanyang mga alalay. Ngunit si Lando, kahit saan dalhin, mayroong kakaibang lakas dahil sa pagiging aswang nito na anumang oras ay pwede niyang patayin ang kahit sino mang gustuhin niya sa malinis at ikabubusog niya na paraan. Nagpasalamat si Lando at tumungo na sa kantin para hanapin si Roel. Ngunit wala ito rito. Nagtanong-tanong siya kung nasaan ang kaibigan. Sobrang dami niyang pinagtanungan at isa lang ang sumagot. Binata pa yung lalaki tapos binulong lang sa kanya. Kuya, andun sa CR yung tropa mo. Aksidente niyang nabangga si Tiger. Natapunan niya ata ng tubig eh. Tapos kinaladkad siya doon. 3 minuto na silang hindi lumalabas. Kasama yung mga bata ni Tiger. Kahit pumunta ka doon, wala kang magagawa. Hindi ka sigurado sa huli mong sinabi. Sige na. Salamat.
Una na ako sa'yo. Nanginginig sa galit na sagot ni Lando. Hindi na niya ginamit ang kamay pambukas ng pinto dahil alam niyang nakakandado ito. Tinadyakan niya ang pinto dahilan para bumukas ito at kamuntikan pang mabaklas. Bumungad sa kanyang dugo ang si Ruel habang puno ng mga pasa at hawak-hawak sa damit ni Tiger. Habang hawak ng mga bata nito sa kamay at paa. Sobrang galit ang naipon sa kalamnan ni Lando. Gigil na gigil siya at nawawala sa sarili. Pero alam niyang mali dahil umaga pa. Maraming makakakilala sa kanya hanggang sa nagsalita ito ng, "Master Tiger, o di kaya Tonyo, ibaba mo ang kaibigan ko. Baka gusto mong ipakain ko sa iyo ang abo ni Apo Landi ko. Huwag mong sabihing nakalimutan mo na." Kalmadong sabi ni Lando. Napatahimik at napatulala si Tiger. Malamang naalala nito kung sino ang Apo Landi ko na sinasabi niya. "O bakit? Mahinang matanda, namatay. Kawawa naman ang mga kamag-anak noon. Wala nang napamanahan ng lahi niya kasi pati bola niya sa bunganga napulbo din." Sagot ni Tiger habang tumatawa ng nakakaloko. Ganon din ang kanyang mga kasamahan. "Mas mahina ka, Tonyo. Hindi ka lumaban sa patas na paraan. Mas pinili mong gumamit ng dahas para sa panandaliang pagkapanalo. At paano ka nakakasigurado na walang nakamana ng lahi niya kung nakatayo sa harapan mo na ngayon? Haha. Bakit? Sino ka ba? Wala akong pakialam sa'yo. Hayop yung matanda niyon. Kinain yung tatay ko. Mga aswang na yon, mga patay gutom. Ako nga pala si Lando, anak ni Landiko. Kaya lang naman siguro nagawa ng papa ko yon kasi gahaman at magnanakaw yung tatay mo. Kung ayaw mong ipamalas ko sa iyo ang tripling bagsik ng papa ko, ibaba mo yan at umalis kayo dito." Halata sa mukha ni Tiger ang takot. Binaba niya si Ruel at walang lingon-lingon na lumabas ng CR. Agad dinampot ni Lando si Ruel at dinala sa klinik. Pinakalma niya ito at inakay sa kanilang selda. Inasikaso niya ito dahil sa kalunos-lunos nitong itsura. "Huwag mo kong iwan mamayang gabi ha." Lambing ni Ruel dito. Alam kasi niyang may binabalak si Lando. Nagdadahilan lang ito para hindi umalis si Lando. Alam niya kasing ayaw nito ng gulo at nagdadala ng galit. Oo ba? Sang-ayon nito. Sumapit ang gabi. Nadadama ni Lando ang pagnanais ni Ruel na huwag siyang tumuloy. Kaya inusalan niya ito ng pampatulog. Matapos nun ay umalis na siya at hinanap si Tiger. Sakto at nakita niya ito sa field na sobrang dilim. Naninigarilyo ang mga ito. Agad niya itong nilapitan at sinabing, "Hinahamon kita, Tonyo." "Tama na ang pagtawag sa tunay kong pangalan, Lando." Tanging pagngisi ang naisagot ni Lando sa kanya. Sawa nang magtimpi si Lando. Hindi na niya kaya ang lahat ng galit at sama ng loob na namumuo sa puso niya. Agad siyang nagpalit anyo mula sa mahina at maamong mukha patungo sa isang mabalasik na halimaw. Napapalakpak pa si Tiger ngunit
Ngunit nang susuguri na siya ni Lando, agad itong nagtatatakbo. Ganon din ang mga kasama nitong iniwan siya. Agad siyang dinamba ni Lando. Pagkalupasay ni Tiger sa sahig, sabay ng pagwika nito sa nakakatakot na boses ng, Para sa papa ko at para sa pagiging mayabang mo at sa mga binabata mo, ito sa'yo. Walang awa niyang pinagkakalmot si Tiger. Nilamutak nito ang mga balat na tila binabalatan ng buhay. Habang nanlilisik ang mga mapupula nitong mga mata, natuwang-tuwa sa pagsirit at pagtagas ng mga dugo ni Tiger. Lalo pa nang bumungad sa kanya ang puso at atay at mga lamang loob nito. Parang baliw na kinain ni Lando iyon, bawat isa. Nang matauhan, agad itong tumakbo sa pinakamalapit na cubicle at naglinis agad. Mumog, kuskos, buhos ang ginawa ni Lando. Nagmamadali siya dahil paniguradong nagsumbong na ang mga bata nito. Agad siyang tumakbo papasok ng selda at nagpanggap na tulog. Kinabukasan, agahanon, takot na takot sa kanya ang mga bata ni Tiger na tinuturo siya sa mga pulis na noon ay ang nag-iimbestiga. Tinatawanan lamang sila ng mga pulis dahil hindi sila naniniwala. Nanatiling misteryoso ang pagkamatay ni Tiger. Ngunit kapalit nito ang medyo may katiwasayang buhay sa loob ng kulungan. Sobrang laki ng pinagbago simula nung nawala si Tiger. Ang lihim ay mananatiling lihim. Sila lamang ni Ruel ang may alam ng lahat. Hanggang sa paglabas at paglaya ni Lando, dala-dala niya ang sekretong siya ang gumawa ng pagganti sa kulungan. Piis po. 1950s po ito nangyari. Sa kulungan po ito ng Mindanao. Wala na din akong balita kay Lando. Hindi naman kasi talaga kami buong pinsan. Kumbaga, pinsang malayo kami. Ito ay kwento lang din ng tatay ko pero isipin nyo na lang na ang tatay ko ang nagkwento sa inyo. At hanggang dito na lang po, Sir Casper. Salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako si Natoy ng Mindanao.